الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Bulan Ramadan ang halaw niya kay patuloy ng Al-Quran, patunjuk pamanusia ibang magpatarang sa mga nilayang niya, sa mga patunjuk ibang kay bida sinantara marayo ibang sinang yang kali ini isu-isu dengan antara inyo ya udah doon halaw sa bulan ini ang bulan suci Ramadan. Pagpuasa kamu iba sinusunin kamu inasakit atau akan halong pakanawan in siya di magpuasa ya wajib kanya suway magganti kanya artinya haluin waktu kung bulan Ramadan diin ang taon sin Abdo ang wala niya pinagpuasa. Nangatala magkahandak kakaanan kanya, kaluhayahan kanya, ibang bukod siya magkahandak, pasok ka lang kanya. Yung suway niya ikaw mo, pagkukupon nyo, imbilangan niya, ibang lagoon, tingkabasaran sin Allah, atas patunjuk niya, among kaya mga dihil niya mga kanya. Tapos supayain kamu mengat magsanang suku. Uno yung pasulbatan sin Ramadan ikan sin Al-Quran. Mga kalanguan ko halaw si Jamaah. Alhamdulillah kaya kita ng taufik kaya sabihan ng pagpunpun adlaw Jumaat adlaw mabarakat sa tayo kita nyo masih halaw Ashraf ang panagnaan rahmat. Latangan ng paraman din na sinayad na sapot kayo na ito. Yung bulan Ramadan, ang yung bulan, hawno tinalpuran ini kaya patuloy. Patunjo pa mga manusia, iban, tatarangan, atungod si patunjo, salta, pagbinda-binda, dengan antara si marayaw, bundan, iban si bukod. Surah Al-Baqarah chapter 2 verse 186. Ang Ramadan ini bukod sa jabat bulan puasa, ini ang na bulan keturun na Al-Quran nangkan mag-focus ang bulan ko, mag-focus kita Ramadan ini ang na magbalik kita pa Al-Quran. Ang maluhay magaan simple suntuan niya. Bang example ta na, misal ta na kita nakatay mahabal dengan maasta. Sulat, mag-join niya chat na ba? Naon yan, mahal kaya ito pa ito? Dengan maasta. Amin, sangat yung dihormat ilan kalasanta. Natantuin kita, magbasa ka ngayon, hayusin, pagdundo atau pikilon ibang talong-talong ito maraw word by word. Ngayon Quran Karim amo na yun sulat ka sila sa karna Allah pamangangano siya. Narindi kimawa ko din kautaman sadda din Hazrat Khalifa si Jamas na Mahmadiyah Hazrat Mirza Masroor Ahmad Dr. Najib Aziz baita nini daw niya in
magbasa sa dyan tungkol sa Quran, hindi bukong pajugo. Paghali niya, magbasa na. Makalagay magbasa kita. Sumakawa, dahil mahuzulta, bukong pamamahal. Rata-rata ng paruman ng Al-Quran, Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Yung kitab ini, mayroon pagtuwa alam niya, patunjuk pa mga manusia bertakwa. Surah Al-Baqarah chapter 2 verse 3. Ng Al-Quran Al-Karim, may nang sila patunjuk, may nang sila hidayat, tupot ang mga manusia mawaya may nang bertakwa. Amo na mga sila mawaya mag-ambal kami. Yung kita magbasa sin ayat, makakatubita pa verse at tawakan ayat at tungod kinos sala sa bahayang nangkan ang subay pagutulong din sa bayang pa. Yung kita makabasa doon na ayat at tungod si magsabar nasunod rin ikaw namin kita magsabar kita bagdo hawak to amin tandasan kita. Yang kita magpakabasa ayat at tungod si insuway magmabuntul insuway magbisarabun na nasunod rin kita magmabuntul magbisarabun na kawalan sa liga. Haon mo nasa the situation. Doon, kapag sa kita. Doon ha, mga paglito-lito sa kita. Hindi na singkeba natin. Nabangulo ni Amal, inbasahan ito, intilawat ito sa parati. Amin ubat, amin yaw sa diyuli lang sa kita, sumawa dito inunon. Nabiyawon, awon din nga mga manusia magpamung, ba't tinagpuran ini, mahulit sa pahamon. Di siya kahatian. Nga ang pagbunan niya, tinagpuran ini, maluhay siya. Maluhay siya. Malataran ng karuman, wala kag-yasal ng Quran del zikri, pahal yung munsaki. Sa punang tulin kami, yaluhay na mo, yakaan na mo ng Quran, maksud, magding, tangadyan din doon, pamintangan din doon, pangawaan, mga sultuan doon ng loob niya. Awon ka, din ang mga manusia, mawasing panghinduin niya. Surah Al-Qamar 54 verse 18. Dili mga ako maglihim, manyuko, panawag-tawag, at tawakan invitation. Ako as wakil Jemaat Ahmadiyah dili mapunta-utawi, alhamdulillah, kaya ilan doon ako taufik, diri kanyo ang tubog at tawakan, iwan dili, ibang musir dili, insyaAllah. Nadingan sa orbit ko, atong si pakasuko dengan mga jamasin kita. Napay nakataan, na kaubayan sin kita, kaong dalas na emaila, na kalagyan ini, sugay ni, kaong magpangadji. Artinya, i-register na to, mga kaanakan sin kita. Bukong sa kaanakan, khudam sin kita. Bukod sa kundang, sampai ang ansar sin kita. Demikian nilas na yan daon din sa darasin kamu, yan doon, na magpaon yan kundang, subay, insyaAllah ta'ala, mas marutog, magdediha, wala na bang magano. Na ako, mas magsarang sumunod tulad mo, ibang mabaya tulad mo. Open ako, 24 hours. 24 hours ako. Bang ako, mga tangan dyan ko ano. Jadi, dengan ansar sing kita, kebalikan ko. So, wayroon dengan hambu ansar,
hudgang at falsin kita, nasirat sin kita, lasin sin kita no, angin dinayatan pasal ko. So hindi nga kata, inshallah ta'ala. So ini pakututun, alam di kilanta, baru ni mga reason na. Baru ni reason, sampo na mga kalbo, atau ka malaas na, atau ka di na yung natin sa kailangan. Diri yung panahon sa mga ta'ala, suwede na yung magyakin, pakusunod natin pagyakin. Hindi inshallah. Na, mag-deal na kung ang time, pinako, asal gawin ka, free na. So, tugtog dito sa diya, in-announcement ko. Murah-murahan, pinili, mabaya ko, gumawa ko din yung aswara lang, si individual yung kanyo, amin kung baya yung mawaya mga G, inshallah. Jadi, maluhay siya. Bukod sa binatang na maluhay, Al-Quran yan ha? Di kita magsama di kita magpilten. Maluhay rin doon kung binatang niya, ang Hindu din doon. Makakat sa hafid ka si manusia. Dan kaanakan sa kita nyo, suway na ito doon i-register. Di kita nyo katana, suway na ito i-register ka po. Doon na Al-Quran yan, mau kami mga kalawang-lawangan patuloy, hidayat. Una, tiranan din ngayon makasabayan. Tiranan din ngayon makabuha masjid. Iwan na sin kayo na niya. Mataon mga kawafatan niyo. Magus, na kahatiyan ta, misalta na, kaong din doon mga hukuman. In haram, ibang sin halal. In bunal, ibang sin sa. Atau akan beda jamatnya, alhamdulillah, dia ready in tafsir sebenarnya. So kita ingat yakin, dia ready in sebenar tafsirnya. Dimana? Empat, amin dengan petunjuk dengan khalifah singkitannya, alhamdulillah. Nah ini mahalga ambo dengan mahalga desa amuna kalagyan ni subay manima isa Imam Zaman amuna ini Hazrat Imam Mahdi alaihissalam. Ini nih pamimpin sinasunda suasana ang prophecy ini itu buat ini mga grand prophecy ini mga grand prophecy ini si mga katanda-tandaan si akhir zaman. Terus yung mga kewalan, mga muslimin o bisara hubungan niya yusta nila in grand prophecy sa dasul-dasul. Alhamdulillah kita nyo mga hadirat sangat dihormat sila po. Nakapanimang kita inyong laman. Jadi kita mengalau bimbingan jemaah ilahi sebagai kita yang magsarang sukul, alhamdulillah. Nah, jadi matalang masalah maupun keyakinan kita ini, Imam Mahdi Perbasan itu kamu yang fondasi jemaah Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam. Dia sinatala maksud magpatarang sa bunal si makna ang sa loob na Al-Quran Al-Karim, ibang amo na kawakilan kaizinan ang authorize mangdahi ha jamaah ibang manghambuki ha umat muslimin ha umat manusia ulang zaman insyaallah. Nah hadis ng Rasulullah SAW mari kita pa hapon sa Al-Quran balik kita namin. Parumpamaan sinambok mukmin ini ang may hamaka to maganggap mukmin ang terminology mukmin ini bisa mukmin ini hamanga sila kau patay saja ayo hukum dia in mukmin pagpasong din ini mga to parihinang buhi. Jadi parumpamaan si mga manusia mukmin beriman amun mga sila magbasa Al-Qurannya iban pag-amalkannya sa parati amin bunga mahamot na po manusia
Diba? Malimo-limo daw naman hinganan niya. Hadis Bukhari wa Muslim. Jadi makna magbasa kita rin doon, mag-amal kita rin doon, na pinhamot niya ito, ibansin, mais niya, nanam niya, limong niya. Dito yung gagos niya. Magbili nila yung likat niya. Namang sa mga amal, hawin mo magbasa sa, malimo siya sa kulang hamot niya. Na yung paghamot ka niya ito, kabalikan, ako na yung magbasa ka niya. Na magbasa sa Diyan, hawin mo ng amal, mahamot siya, sumagot mapait. Narang di magbasa o siya ito, di sa mag-amal ka niya, na mapait siya, ubos, kamu, di na siya makapit. Isang po ka na, parumpaman niya, law si kawita, intaw maas yan, katawagan, okay na, intaw maas. Aming magbasa Al-Quran, di ba mag-amal ka niya? Yung mga kaanak rin yung mga anak-anak niya yan, halong siyang pamayroon yun. Magtinutog na nga kanila, pagkatog kanila, ang mga maasin niya. Manglabog kanila, manghormat kanila. Diyan. Ubus halong yung Facebook. Diyan. Yung pamayroon, halong siyang tenang, calm. Kasi pasulas sa mismo na may ang pagbasa ng Quran ng Bible, Masya Allah, matao di mga kalabihan, matao di mga kutujihan sa Rasul Salam, kay Rasul Salam ng mga ujin, ang mga magbabasa ng Quran bulit na kabayan, na bunal na sadya, at kinti na bunal. Magbili ng mga pahala, magbili ng mga karyawan, pinagkasa, bayis na kita niya. Bukong sige ito bayis, kung saan mo makunin? Lalo pa niya yung bayis sa mga tala, isa ka na mas din. Na dito isad, sangkutan na, mga bana, kausugan, na magbasa, sinal Quran, maka bisa simpang dito sinal Quran, natiraan din sila po. Yung pag-ula-ula, peaceful isat siya. Nagkali peaceful bang magpakabasa sa Al-Quran. Doon mo kinatay niya. Diyan. Tapos, bang ako na maparintay ko, inshallah ta'ala, na makapatuntun ka niya. Jadi, bangin kita niyo kataan. Magpasaitan ng Al-Quran, inshallah ta'ala, na huwag din namin misalnya na abyaw niya ni, yung mula kayo may corruption. Pero na rin ito mga corruption. Jadi tanggung jawab sa kita niyo asa madis, pakanya-pakanya mambeliin. Pagkainauna na ito, Al-Quran ini gunung na ito, buyun na ito. Palawsin, kahusin kita niyo, ador-ador insyaAllah ta'ala. Jadi buku saja itong magbasa Quran, ito rin din magtilawat kita mga surah-surah, yung muray surah, ito mga maknanya. Ano naman, sa basta awang ito, pasulpatan na ito, pa Al-Quran, insyaAllah. Jadi, inususin kita niyo, khalifasin kita niyo mga sabiyon, diusukan na ito din ya sampai niya. Amin mga sila, mga mamaas, ang magpatamag sila si Al-Quran, mga kaanakan sila, ipagtagka niya, amin. Aminin niya, magkhatam sila Al-Quran, ang parang kanto, sinanak yan, nakapagkhatam Al-Quran. Bukong sa dyan yung masalasay, paubos mang magkhatam Al-Quran, ba't salasay na rin doon yung mga kaanakan? Ayaw. Sulay kami, continuous na siya. Sulay haligaan niya niya, kalagay nito, kitawan sila,
Tiap sa mga kayat-ayatan na lumang Quran, magbasa sila ng Quran, tiap daw. Yung kainaan, magbasa ang Quran, dito sa makna niya. Yung tumaas, yung mga mumaas, tiranan na yung hanto, makajawab sila, makasambong lang sila, makarihil sila wisdom, makarihil sila pandapat, mga pangasulong dahil mga anak sila. So, yung mga anak kayo niya, curious doon sila mga suko sila. Natin nga sa ito, suway, yung guidance na, yung mga jajawahan ka pa nila niya, bundol, bundan, alhamdulillah, labi luwag na ba? Alam mo ito, alhamdulillah. Yan. Murah-murahan, hindi YouTube, hukba ko ini, mag-deal sa kamanfaatan, mag-deal sa kapaidan, katutan ng mata. Jadi, yung kamaksulang sa kita ini, bukod sa dyan mahinang ang pagbabas sa Al-Quran, sumawa, suwari na yung kiaunan niya, yung Al-Quran, amo na yung pagpapano si Kawita. In Ramadan, amo na yung practice para katutan niyo, amo na yung training para katutan niyo, na pagpupun pagpos ng Ramadan ini, yung subay niya, ayaw buktuon tain, palhubungan ta pa Al-Quran. Ayaw buktuon ta, yung palhubungan ta, kung mabakas na mabubuh, janji ta, halang sa bulan Ramadan ini. Puasing Ramadan ini, yung palhubungan ta, suway ka niya pataktakon halang sa kawitan siya ta. Jadi murah-murahan, magmanfaat, wakil doana, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibadallahi rahimakumullah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Uzkurullaha yazkurukum wa yastajib lakum wa la dzikrullahi